ng mga nagbabagang balita. Nakaschedule na paglipat ng direct flight mula Naga to Naiya patungong Clark sa Marso, maaaring makansila. Motorsiklo sinalpok ng SUV, rider at angkas nito, sugatan. At lalaking nangunguryente umano ng isda, patay matapos makuryente. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Paglilipat ng direct flights mula Naiya Naga patungong Clark sa Pampanga, maaaring makansila ayon kay Congressman El Rey Villafuerte. Si Regine Buesa detalye. Malaking kawalan sa probinsya ng Camarines Sur kung sakaling matuloy ang paglipat ng departure point ng Naga-Manila flights via Clark. Kung sakaling mangyari ito, posibleng maapektuhan ang turismo at pagpasok ng negosyo sa Camarines Sur. Kaya naman mariin itong inaapila ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte sa national government. Matatanda ang nagkaroon ng pagpupulong sila kung El Rey Villafuerte at Governor Luigi Villafuerte kasama sa Department of Transportation Secretary Vince Dizon para muling iapila na ipagliban ang paglipat ng direct flights na Naiya patungong Clark sa Pampanga na nakaschedule sana ang pagsisimula sa March 30 ngayong taon. Ayon kay Kong El Rey, nagpapasalamat siya na pinakinggan ng national government ang kanilang apila na ikansila o ipagpaliban muna ang paglipat ng bagong departure point. Well, sa akin tingin na hindi matutuloy yan sa March 30 dahil sa aming apila. Salamat sa mga opisyalis ng national government na pinakinggan nila tayo. So far, alam ko hindi matutuloy yung pagbiyahe ng Clark to Naga by March. Well, di pa sila nabigyan ng definite date, but definitely hindi yan sa March. Baka end of the year. Samantala, mariin din na isinusulong ni Kong Villafuerte ang pagpapabilis sa upgrading at improvement ng Naga-Pili Airport Development. Definitely, turismo at trabaho oportunidad ang mangyari dyan. Regine Bues, CSN. Nagkalasog-lasog ang kaliwang binti ng isang rider habang sugatan naman ang angkas nito matapos mabangga ng isang SUV kagabi. Driver ng SUV nakainom. Narito ang ulat. Ito ang aktwal na pagresponde ng mga otoridad sa motorcycle rider na ito matapos mabangga ng isang SUV sa Barangay San Felipe, Naga City mag-aalas 8 kagabi. Sa tindi ng pagkakabangga ng SUV, nagkalasog-lasog ang kaliwang binti ng driver ng motorsiklo habang sugatan at nabalian naman ang back rider nito. Ayon sa Naga City Police, ihahatid lang sana ng rider ang anak nito sa trabaho na isang call center agent sa kasentro ng lungsod nang mangyari ang insidente. Hinihinalang nakainom ang driver ng SUV na patungo naman sa direksyon ng Barangay Pacol. Ang findings po ng investigator is yung driver ng SUV, So allegedly nakainom po ito and siya yung kumain ng linya ng motorcycle, yung lane ng motorcycle. So nakakalungkot po yung balita dahil alam ko naputulan ng paa yung driver and yung anak niyang babae na backride ay fractured din. Naidala naman kaagad ang mga biktima sa ospital habang dinala sa estasyon ng pulis ang driver ng SUV na naharap sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property. Maaari din umanong makasuhan ng driver ng SUV sa paglabag sa RA 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Yes po. Ang isa lang dito challenge is yung patunay, no. So anyway, agad naman yung inagapan ng investigator, pina-medical po yung driver ng SUV. So doon pa lang may lalagay naman ng certified doctor na nakainom yung suspect natin. Lagi naman nating nire-remind na mag-ingat, no? Pero itong mga nakainom, siguro mas maganda ipa-drive na lang yung vehicle. Samantala sa Naga City pa rin, bumangga naman sa rotonda ang isang sedan kagabi. Sugatan ng driver ng sasakyan agad naman dinala sa ospital. Chris Novello, CSN. Social media group ng isang online pambubugaw na may 20,000 members sa Naga City nadiskubre ng cybercrime unit ng PNP. Isa arestado habang 5 babae kasama ang isang minor de edad na rescue. Narito ang report.
Nabisto ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang nag-ooperate na online pambubugaw sa Naga City. Isa ang arestado habang 5 babae ang na-rescue ng mga otoridad kasama ang isang minor de edad matapos ang isinagawang entrapment operation kagabi. Ayon sa Anti-Cybercrime Unit ng PNP, natiktikan nila sa social media ang umuusbong na modus ng pambubugaw online. Matagal daw itong sinubaybayan at inimbestigahan ng mga otoridad at nadiskubre ang isang online community ng online pambubugaw at mga parokyano nito na abot sa 20,000 members. Yes, actually, it was in the page sa social media na nagtatransaksyon ng mga arukayan sa prostitution. Igwa kitang page. So, linaog mo ito, na-monitor mo na may mga nangyayari talaga. Prostitution, ayan, nag-aano sila ng babae, nagtatransaksyon sila ng babae sa iba-ibang kliyente. Ang mga ibinubugaw umano online ay mga sex worker din umano malapit sa lugar. Nag-level up na umano ang pambubugaw ng mga ito at pinasok na rin ang social media at online. Actually, online ang transaksyon na ninda using social media platform. Kaya medyo harahalawig si Samoy ang pag-case build-up kasi online. Kaya puhan mi talaga sinang masuso. Violation of RA 9208, the trafficking in persons. So, in relation to RE 10175 man giraray because nagamit sila ng mga devices or cellphone. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng Social Welfare Office ng lungsod ang mga babaeng na-rescue sa operasyon. Chris Novello, CSN. Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko ang paghambala ng isang trailer truck sa National Highway na sakop ng Barangay Agdangan sa bayan ng Baaw, Camarines Sur. Ayon sa inisyal na impormasyon na walang umano ng kontrol ang driver ng truck dahil sa madulas na kalsada sa lugar. Lumis ito at nabangga ang isang kubo. Isang residente naman ang naiulat na sugatan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Patay na ng matagpuan ng isang lalaki sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur matapos umanong makuryente gamit ang panguryente sa pangingisda. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Wala ng buhay matapos matagpuan ang bangkay ng isang 39 anyos na lalaki. Sa kwento ng asawa ng biktima, nagpaalam sa kanyang asawa gabi nitong Lunes bandang alas 8 ng gabi ng mangunguryente ng isda. Sa Musitanod, si Benito Villarasa na may nawawarang resident of Suntre, Kansigamot, nag-ilo daw po rin sira di sa sulong, di na siya nakabalik. Dito na kinabahan ang may bahay ng biktima nang hindi ito makauwi kaya humingi agad ito ng tulong sa mga otoridad. Sabi po kasi pamilya, naghanip po niyo 24 ning banggi, alas 8 ning banggi. Dahil na nakabalik hanggang aga 25. Agad naman na nagtulong-tulong ang mga barangay official, MDRRMO Libmanan at Libmanan MPS upang maiahon ang biktima. Lumalabas sa initial report ng Libmanan MPS, posibleng nakuryente ang biktima at mismong dala nitong pangunguryente sa isda. Kasulwa po nagka-recibe kami nin barita, malungod po nga inigdiyo sa sarong lalaki na kung saan nadukaya na mayo na nin buhay sa barangay Sigamot, digdi po sa Satuan Banwaan na Libmanan, na kung saan pinagtutubudan na siya po na kuryente sa paagi po kan sa iyang pagsisira sa gamit po ang inyong improvise na gamit sa pagisira sa paagi ng kuryente. Muli naman nagpaalala ang kapulisan at mga barangay official sa mga gumagamit ng improvise na pangunguryente. Isa pong palaala na sana po wag na kayong magawa ng ganyan kasi po kung nakita nyo naman, hindi na naman natin alam talaga yun talaga ang dahilan, pero sana po tigilan nyo na yan mga kabarangay ko, lalong-lalo na yung mga pumunta nito mga taga-ibang barangay para po magkuryente dito sa ilog na to. Kami po palagos na nangangapudan duman sa mga na nagsisira sa tuya pong mga sapa, kaumahan sa paagi po nin pagkuryente. Na ini po talagang delikadong maray sa satuyang buhay. Araw po nga ni kaniyo, saro na pruweba, ang sarong lalaking taga Sigamot. Yan po, siya po binawian nin buhay, nin huli sa paggamit po kang pangunguryente. Samantala, nagpaabot kaagad ng tulong si Vice Mayor Jerry Tindero sa pamilya ng biktima. Regular po tayong tumutulong sa mga namamatayan. And then, number 1, bibigyan po natin ng burial assistance na ito po sa tulong po ng LGU, sa pamumuno po ng ating buting mayor na si Mayor Jess. Burial assistance. And then ako po, nagpapadala din po ako ng tulong. And then, aside from tulong po na binapadala po ni Kagawad Tindero, ni Vice Mayor, pag nililibing po yan, nagpapadala po tayong sasakyan, yung mga makikilibing po, libre po yung sasakyan po sa atin. Eli Balbin, CSN.
Babae sa Libmanan, Camarines Sur na trauma matapos pagsasapakin at pagsisigawan ng isa pang babae. Nagbabalik si Ellie Balbin. Maraming nagmamahal sa akin. Huwag mo akong gaganyanin. Maluha-luha si Alice Culot matapos siyang pagsisigawan at pagsusuntukin ng isang babae bandang 2:30 ng hapon nitong Martes. Makikita sa video ang pagpasok ng isang galit na babae sa isang cellphone repair shop sa Barangay Poblasyon, Libmanan, Camarines Sur. Ako, tandaan mo, kukulang ka. Nagniwang ako. Oh, hayaan mo. Huliin ko. Huliin ko. Maraming nagmamahal sa akin. Huwag mo akong gaganyanin. Ikaw nagkuha ng voters sa Butiwan. Mga Diyos ka. Tingnan mo ang pagkadiwa ko. Wala kang puso. Kakanting kita. Abogado na ako. Hindi pa ako kumain. Assistant ka mo. Ayon sa biktima, patungo sana siya sa kanilang bodega nang makita siya ni alias Angelica at doon siya pinagmumura. Pagdating ko po doon, sa may kanto pa lang ng bodega namin, kasi punta ako doon, buti, sumigaw siya, tapos pinagmumura niya ako. Kaya nalaman kong papunta siya sa akin. Dagdag pa ng biktima, minsan na siyang pinagsusuntok ng sospek at pinagbabato ang kanilang bahay. Pinagsusuntok niya ako. Minsan na din siyang mga 5:00 ng umaga pumunta sa tapat ng bahay namin, pinagbabato kami kasi hinakaw ko daw yung mga may ikli niyang short. Napag-alaman ng CSN na may postpartum depression di umano ang babae. Isang uri ng depresyon na nagkakaroon sa mga kababaihan ng pagkatapos magsilang. Ito ay isang komplikadong kondisyon na nakakaapekto sa emosyon, na pag-iisip at pag-uugali ng isang individual. Agad naman na nirespondihan ng mga taga-Public Safety Office, PNP Libmanan at MDRRMO Libmanan upang pakalmahin ang sospek. Pag-iiwan na itong tindira naman sa Imperial ba to, anong lugar to, na ang gusto ka, sinuntok si babae. Ngunyan, sa banisa, narami, may tama sa payong babae. Aniya, pangatlong beses na nangyari ang kaparehas na insidente. Pang-3 beses na po yan. Iinit po kaya ang tigpara anggutan niya itong 2 policewoman. Tigpara duro niya. Inawat mo itong sarong kasama kaibahan ko. Mabuti, nagdaong nagpundo. Samantala, patuloy na pinaghahanap ang sospek upang dalhin sa espesyalista at mabigyan ng maayos na medical na atensyon. Ellie Balbin, CSN. Opisyal nang nagtapos ang Northeast Monsoon o amihan sa karamihan ng bahagi ng bansa, hudyat ng pagsisimula ng panahon ng tag-init. Inaasahan ang mas mainit na mga araw sa mga susunod na linggo, bagamat maaring makaranas pa rin ng mga panandaliang pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, inaasahang tataas ang temperatura sa bansa pagsapit ng Abril. Kahapon nang maitala sa Philly Sur ang 45 degrees Celsius na heat index. Ang mga mataas na antas na ito ay nasa kategoryang danger na maaring magdulot ng heat cramps, heat exhaustion at posibleng heat stroke sa patuloy na exposure sa init ng araw. Dahil sa inaasahang pagtaas ng temperatura sa Abril, pinapayuhan ang publiko na mag-ingat upang maiwasan ang mga sakit dulot ng matinding init. Kakayahan at kahandaan ng mga Community Fire Auxiliary Group sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur nasubukan. Bagong fire truck ng BFP sa bayan, pinasinayaan na. Alamin sa ulat ni Ellie Balbin. Nasubok ang kakayahan at kaalaman ng mga Community Fire Auxiliary Group ng bawat barangay sa Libmanan, Camarines Sur. Layunin ng aktibidad na ito na masukat ang kasanayan ng mga sipag o first responder pagdating sa pag-apula ng sunog. Isa ang grupo ni Kagawad John Chris ng Barangay Bigaho Norte ang lumahok sa Fire Olympics. Ayon sa opisyal, malaking bagay sa kanila ang aktibidad na ito dahil nadaragdagan ang kanilang kaalaman na magamit nila kung sakaling magkaroon ng sunog sa kanilang barangay. Napakahalaga nito sa aming barangay kasi unang-una crucial yung mga daanan. Hindi masyadong makapasok po yung fire truck. Ang magiging advantage po nito kapag halimbawa
nagkaroon man ng sunog, kami yung unang re-responde. Nagpakitang gilas naman ang pagdating sa pag-rescue ang ilang kalahok at nagpabilisan sa pag-apula ng apoy. Hindi lamang sa paligsahan magagamit ang kanilang liksi kundi magagamit nila ito bilang mga first responder. Ayon kay Deputy Provincial Fire Marshal for Operation Jeffrey Hipolito, mahalaga ang ginagawang Fire Olympics dahil sila ang re-responde pag nagkaroon ng sunog. Importante po talaga to dahil katulad po ng mga earthquake drills natin, ito naman is parang akibat din na parang fire and earthquake drill din. Ngunit ito, contest ito, talagang focus ito sa pag-apulan ng sunog. Sa importansya po nito, sila po, katulad ng sabi ko kanina, sila magiging first multiplier natin. Tutulong sila kapag meron tayong sunog. Sa panayam ng CSN kay Mayor Jess Camara, taon-taon ginaganap ang Fire Olympics sa bayan ng Libmanan at pinaglalaanan ng pondo upang makakuha ng kaalaman ang mga volunteer. Hindi lang sa pagresponde sa sunog, maging sa iba pang emergency. In my first 2 years, ginawa po natin to. And ngayon, pangatlong taon natin bilang punong bayan, ginagawa po natin, naglalagay tayo ng pondo para po at least ma-educate yung ating mga kababayan sa dinadala pong perwisyo ng sakuna katulad po ng sunog. Kaya mahalaga po na itap natin yung mga barangay, yung ating mga stakeholders para sila mismo po ang may personal knowledge kung paano po ipiprevent natin ang sunog. Samantala, pinasinayaan din ng bagong fire truck ng Bureau of Fire Protection, Libmanan. Well, nung umupo po ako, walang fire trucks ang Libmanan. Ang ginawa ko po, nag-request ako, nagpatulong tayo kay Congressman El Rey, Governor Luigi, nabigyan po tayo nung isa. Ngayon po, nung 2023, pumunta mismo po ako sa National Headquarters kay General Puracan. Nakiusap ako sa kanya na ang Libmanan, pinakamalaking bayan sa Camarines Sur, ay iisa ang fire trucks. Kaya po ito, nabigyan tayo ngayon. Eli Balbin, CSN. Congressman El Rey Villafuerte pinangunahan ang pamamahagi ng food assistance at school bags sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Regine Bue. Nasa 1,090 na pamilya sa barangay San Rafael, Tigaon, Camarines Sur ang nabigyan ng 5 kilong bigas sa ilalim ng food assistance program ng provincial government ng Camarines Sur. Labis naman ang tuwa ni Rosalyn Manlangit, residente ng nasabing barangay, na isa siya sa 1,000 residente na naging benepisyaryo ng pinamigay na food assistance. Dakulang tabang ma'am, ini po, lalo sa mga nagtitirios dahil ngunyan ma'am, initala po ang kaipukang mga tao, ang bagas. Asin po ang gabos na Timuang Kamsor, pinapasalamatan mi, asin Timuang Tigaon, dahil po sa, kung bako po dahil sa indaday po magkakaigwang araw kayo ng okasyon ngunyan na aldaw. Tiri po ang tao magkakaigwan ng benepisyo sa food assistance. Pinangunahan naman ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte ang pamamahagi ng bigas sa lugar. Ayon sa kanya, hindi siya magsasawa kasama ang Team 1 Tigaon at Team 1 Kamsur na tumulong at magsilbi sa mga mamamayan ng Camarines Sur. Well, ang mga taga-Tigaon man, pero may nagsusuporta sa pamilya Villafuerte, binabalik po namin yan sa tulong, ayuda, serbisyo. Ngayon, nagbigay kami ng Smart TV, nagbigay kami ng laptop sa school, sa students. So, napakasaya po, napakainit ang patlaga. Maraming salamat po sa mga taga San Rafael, Tigaon. Well, malaking tulong po sa kanila yan. Kung pwede nga, mas marami pang mabigay. Asahan po rin do, inspirado kami lalo pang magbigay tulong sa malalo sa mga estudyante. Samantala, maliban sa food assistance, namahagi rin ng provincial government ng Kamsur ng school bags sa aabot na 4,000 na estudyante sa bayan. Nakatanggap naman ang San Rafael National High School ng Smart TV at laptop na makakatulong sa mas interactive na pag-aaral ng mga estudyante. Super thankful po kami. Ang research mi kaya po, kay po ang talaga pong laptop, pero kami po tulumay po kaming laptop, kaya tigaanan mi na lang po sa tablet niya, kaya super thankful po kami, tigsararo po kaming laptop. Kasi hiniram lang po namin yung laptop ng tablet ng ate ko po para po makagawa ng research po. Thank you po, Elway! We love you! Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalo sa pagtitiwala.